Welcome back again to my YouTube channel. Kanta mga kabagis kat. Napang kami dati kami bagatan mga kabagis. Nagtudtud kami ti sile ngam at ato mo tinalamin mga kabagis. Binuras damutan dagatang agtatakaw nga tattaon. Handa pa nagibabatay. Kami binuras aji mga kabagis idi-ide ta. Wako tampay na loom, tapos data na panggamit tayo mga kabagis kat awang mutin niya at ating mutin so inalami amin nga kulay green mga kabagis tano awang titakawon dan sige yung nagtatakaw sige kumatsan nyo ato ni mga kabagis ato lang tinaalami nga talaga ni man-manuti kulay red na sa ano yung ata nga pagsausawan to si mangga imbis nga naimas to ka awanan sige nga talaga nga agtatakaw makapaungga na kayo. Excited kami pa nga buras ti sila nang kayo awanti binurburas may ajagin kanya awanti gunggunanan. Si kayo mo tinag nang runa nga agala ti sili main. Ati nga sili mga kabagis nga natudtod nga nabati nga tinakaw da. Kat arte man may kan arami din nga chili oil mga kabagis tayo sundo ti pagsausawan mi no pinagmamangga ta no nagimas ti sausawan tayo ikwatay ti armang nagimasan mga kabagis arami din tayo to atoy ta no danto ti pagsausawan tayo sakto to mga kabagis no danto ti pagsausawan na dati lang mga kabagis iti naburas. So ate lang mga kabagis agawid tayo ta ate katlotwan tayo kan arte man tayo di balayan tayo tatawag mga kabagis kat dati kami inti balayan burburasa may mat atoy isilit to inti balay may tilikod ti kwa di mula ni manong ko nagdadakkel dan ni mga kabagis nagadupay bunga nato ni bangir. Kita niya ni mga kabagis ni nagaduti bunga na ni ito ilaan sa mo ti nagpaado ti kulay red na ti balay may tanga natakaw. Ate ni mga kabagis amin ni talaga so damdama mga kabagis kat arte man tayo ato yan sa control ka nagasang to danto ti pinagmamanggan adumot tayo nadoti kulay green na so arte man tayo damdaman mga kabagis. So tata mga kabagis kat dati tayo balayan tata mga kabagis kat dinalusan may aji binuras tayo nga silin nga tinaktakaw da at ato ni mga kabagis atoy mga kabagis kat artewan tayo kan iprito tayo so nga atoy mga kabagis kat nadalusanan nagkat agiji kastanan tapos di kailangan tayo nagartam tayo kat atoy na bote. So kain supo da nakasting mo lang ate mga kabagis kat insupo da tanog dantawan pagikandan. So insupo dalatan mga kabagis so kan bawang mga kabagis ito ni mga kabagis bawang kan sili lang nga nagartem kaawan sili na ito ni padingal ko dapat babasi na. Ato ni mga kabagis ni ate nagbalinan na gisilid naglaok ti green violet green yan diba
Kan next mat kat di sili. Mat tinaluom nga ro dan tatinakakaw dan nagit nga nagtatakaw ka. Delikado dagit ati tsanda. Manayin mga kabagis so nga ajay kwa dati may nga artem ikabil ko tuin mga kabagis tangar manay dituin napunon so nga ikabil tayo dati tayo nga nagartimanin mga kabagis. Mga kabagis na napunon na Ato yun yung mga kabagis at yung finished product. Kita nyo, mag-order na kayo sa Shopee. I-deliver ko. Tama nga rin mga kabagis kat arami din tayo. Dati naibilag aji sile. So nga, chiruel tayo tanusun to ti pagsausawan tayo to ti mangga kasi no pinagmamangga. Tano, kwanton, no dan to ti armang ilaok ton. So nga, iprito tayo ate mga kabagis. Ate ni mga kabagis ni ate mga kabagis di na pisi-pisen. Kan dapat hampir na pisi-pisit to ni mga kabagis. So nga, pisi-pisin tayo pa. Bago tayo ito iprito. So dati ni mga kabagis na di nakarti-kartiban na nagadumot na ulat na nagado may samanlaw ko. Tano na ima sa ating mga kabagis kat pritpon nga nalalaeng tano na ima tano nga nagasang kasya so nga si kayaw no kayo kastoy buyaan dak tano mo yung tumatigasan so nga agprito tayo nga rodan mga kabagis. Tata mga kabagis kita garo na nga rodan ta iluto tayo aji silen tano mabiit ti pinaggugunay ta atin ni mga kabagis ti paglulutuan men mga kabagis kit kayon hang mi syalinin taon ti makwarkwarta nga rudan kaagaro na nga rudan mga kabagis. Kasto mga kabagis iti agaron ti kayo. So nga no madi mapapadasan ti kastoy. Ay na. Nariga ti kastoy. Agluluto ako mga kabagis. Kasi agluto si sili mga kabagis. Oil. So mga tuladin yan. So nalpas nga naluton mga kabagis. Kat ikabil nga rod ejente garapunan ni ato ni mga kabagis. Kat naksumo ni nagbangkit. Naglasin ni mga kabagis nga naknaksit. Naknaksit kas laong.
kay karabukob. Numalang abmo gamin aji ko na mga kabages, aji asok na. Nasakit ti karabukob, kaslo ubi nagtag sa lungoy atan. Naglasay. Tawanan. So this is the oging. So dati ni mga kabagis aji nartem tayo kan dato dyan linutok nga uging nga nagasan. Ito nyo ni mga kabagis na easy. Palpak aji linuto mi mga kabagis naksot. Tamo meno naksot nga nagasa. Gaya pre naman na nagasang mga kabagis nga awan palpak. Atoy successful. Atoy palpak. So nga atoy mga kabagis ti madim mo ni atik lang ti makam mga lutuan atoy. So nga kwa naksutan kami. Kat nasaruang kayo mga roti nagluto ti silin mga kabagis nga naksat. Kat adaman ti nagpa-shoutoutan mga kabagis kat i-shoutout tayo mga kabagis ng basit dala ang mga kabagis. Shoutout kina Jobar Eclarinal, Darrens Almirol, Carlos Sanchez, Tito Bonnie at Tita Amy Raquel from London, Tita Prissy Raquel at Tita Rebecca Agulana from Rosales, Pangasinan, Nanti Michelle Pauline Raquel, kina Uncle Ricky Toralba Padua, aka Mang Iking. Kan adyasawa na mga kabages ni Auntie Patricia Padua from Dubai. Adya mga kabagis tinagpa-shoutout laang. Kanurahan nyo pa dito mga video mga kabagis tag subli at jibantay ta vlog account ta mamanti i-vlog kon so apa na jibantay mga kabagis kan dati man nga rin palpas na ti video kon. And don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para laging updated sa may sa aking mga video. Bye!